Magandang araw po! Ngayon nga ay magluluto tayo ng sinigang na salmon. Ito po ang mga kakailanganin nating mga sangkap. Salmon, rice water, sitaw, kamatis, sibuyas, siling haba, at mustasa leaves. Simulan na po natin. Ibuhos ang rice water sa isang kaldero. At pagkatapos, takluban ito hanggang sa kumulo. Ilagay ang sibuyas at kamatis. Pakuluan ito hanggang sa madurog ang kamatis. Kasunod nito, inilagay ko na rin ang salmon at pinakuluan ko sa loob ng 5 minuto. Ilang sandali pa ay isinunod ko na nga din ng sitaw. Hayaan lamang ito ng walang takip. Upang sa gayon, ito'y mabantayan at hindi malamog. At pagkatapos ay ibudbod ang sinigang mix na magsisilbing pampalasa ng ating sinigang na salmon. Haluin ng bahagya upang sa gayon ay hindi madurog ang salmon. Ilagay na din ang siling haba. At budburan ito ng konting asin at paminta. Ang panghuli nga ay ang dahon ng mustasa. Ilagay ang mga ito. Patayin ang apoy at hayaan na itong maluto sa init. At dito na nga po nagtatapos ang ating sinigang na salmon. Nawa po ay nagustuhan nyo ito at don't forget to subscribe to my channel. Thank you!